ng mga nagbabagang balita. Ilang magsasaka hinaing mababak-ani dahil umano sa epekto ng tag-init. Ilang bus company may pagbabago sa pamasahe ngayong Semana Santa. At tikman ang varieties ng kinalas na sizzling, pizza at shawarma. Magandang gabi, narito ang mga may init na balita sa Camarines Sur. Hinaing ng ilang magsasaka sa Camarines Sur ang pababa ng kanilang naani dahil umano sa epekto ng tag-init. Augmentation pump ng NIA nakahandang ipagamit ng ahensya. Narito ang ulat ni John Amador. Umabot sa extreme caution hanggang danger ang naitalang heat index ng Edmero sa Camarines Sur mula nang pumasok ang panahon ng tag-init. Ngunit hindi pa man umano pumapasok ang dry season ay nakaapekto na ito sa ilang magsasaka tulad ni Nino Lainesa na inabutan ng CSN na nagpapaani sa kanyang palayan. Alula po araw niyan sali, grabe kaya salak ka din pareho man. Huwag ko mga ikog-ikog na kuha pa. Ay, salak ba? So huwag ko mga ikog ha. Mga kapalira kapag para umasadya mo. Dagdag pa ni Tatay Nino, ang matinding init ng panahon ang isa sa nakakaapekto sa kanilang pagsasaka. Nasusunog umano at natutusta ang ilang butil ng palay na kanilang inaani. Kung ang dating 100 na kaban na kanilang inaani sa 1.5 hektarya, ngayon ay maswerte kung makakalahati siya. Hindi ako alos ba nga. Makasanggato siya, sad na sana. Ay, singpin. Hindi nga niya sanggato, singpin na sana. Hindi pa man nagbibitak o natutuyo ang kanyang sakahan, kailangan pa din daw ng suporta sa patubig ng NIA. Kung sakali man daw umulan pa ay maaaring makapagtanim pa sila. Mga June na, Mayo. Muna Mayo kung mag-uran. Ako kaya sa diya mo, uran. Kung da uran, da magamit tanong padi. Patyan, pakaraya di ko kadi NIA. Patubig siya man sa diya mo kulang. Bukas naman ang NIA kung kailanganin ng augmentation pump para sa patubig ngayong tag-init. Maaari umanong dumulog sa kanilang Facebook page o mga opisina sa bawat distrito ng probinsya. So sa mga farmers po natin, no, ang aming Facebook page po sa NIA Region 5-Bicol Region is very open po yan. Talagang automatic kapag nag-message po kayo, nagre-reply po kami agad dyan. And pagka nag-message sila po doon, pinapaabot po namin kaagad doon sa nakakasakop na opisina po sa kanila. So for the information of everyone, marami po tayong mga opisina. Dito lang po sa Camarines Sur, ang regional office po is located here at Naga City. Ang Camarines Sur Irrigation Management Office po natin is located sa Santa Lucia, Magarao. And Camsur alone ay meron pong ilang distrito po. Meron po tayong Libmanan Cabusao Pump Irrigation System. We have office at Libmanan. Yung Chris po kasama ng head office sa Santa Lucia, Magarao. We also have sa Partido area naman po ang Cagaykay River Irrigation System. May opisina din po tayo dyan. And also sa Rinconada din po, meron din po tayo sa Iriga City. So, napakalalapit or nilapit na ng NIA po yung mga opisina natin. Sa ngayon, patuloy na minomonitor ng ahensya ang sitwasyon ng mga sakahan, maging mga irigasyon dahil sa banta ng tag-init. John Amador, CSN. 10-wheeler truck sumalpok sa isang puno sa Pamplona, Camarines Sur. Driver ng truck nakaidlip umano. Narito ang ulat ni Eli Balbin. Maswerteng hindi nadamay ang isang tindahan matapos sumalpok ang isang 10-wheeler truck sa isang puno sa Barangay San Vicente, Pamplona, Camarines Sur madaling araw nitong Abril 10. Kwento ni Kagawad Delpin Velo, pasado alas 2 na madaling araw nang maganap ang aksidente. Aniya galing Maynila ang truck at patungo sa ng Legazpi City, Albay. Kuya sir, aning truck halid aniyo ning Divisoria, pasiring ng Legazpi. Pag-abutig diyo na garo tinungka si driver o ano pa man ako yan, yun na ni, inabutig di ka mga tanon ko, may kuya na igdiyo, nagbangga na igdi sa may harong na ini, sa may kahoy na ini yung dakulang kahoy. Kaya dyan siya nagpundo. Warak ang harapang bahagi ng 10-wheeler truck matapos itong sumalpok sa isang kahoy. Maswerte naman na hindi nadamay ang isang tindahan. Trauma naman ang inabot ng may-ari ng tindahan matapos itong makaligtas.
Ayon kay alias Baby, nasa labas sila ng kanyang anak bago pa man mangyari ang aksidente. Nandito po kami sa labas ng dalawa kong anak tapos ako. Tapos sabi ng isa kong anak na malaki, "Mama, nilalamig ako." Tapos sabi ko naman, "Sige, papasok na tayo." Nung pumasok na kami, tama-tama, pagpinto ko ng pintuan, may parang sumabog na malakas. Ayun, iyak na lang ako ng iyak kasi nakita ko, pagbukas ko ng pintuan, ganito nang nangyari. Sabi ko nga, butit buhay pa kami ng mga anak. Ngayon, may takot na hindi makakain. Natatakot ako pag nakikita ko at lalo na pong parang may biglang magpuput-put ng malakas. Natatakot ako masyado. Samantala, nanawagan naman ang Pamplona MPS at si Kagawad Bello na mag-ingat sa pagmamaneho at kung inaantok, mas mainam nang tumabi muna at magpahinga upang maiwasan ang kahalintulad na insidente. Pampalala lang namin ng sa PNP, lalo na yung mga driver na mamahero na naway na sanay bago kayo umalis, siguraduhin i-check yung mga sakyan. Luway-luway lang kita, tapos ingat pirmi. Aram mo niya na mal na araw dakol na ning mga auto na pauruli sa probinsya, tamamal na araw, ingat na lang. Eli Balbin, CSN. Drug den sa Camaligan, Camarines Sur sinalakay ng mga otoridad. 3 katao tiklo sa operasyon. May ulat si Regine Bue. Hindi na nagawa pang makatakas ng 3 drug personalities matapos sakyadahin ng operatiba ang isang hinihinalaang drug den sa Barangay San Roque, Camaligan, Camarines Sur, alas 7:56 ng gabi nitong Miyerkules, 9 ng Abril. Nahuli sa operasyon ang mag-live-in partner na nagpapatakbo umano ng drug den sa lugar. Kinilala ang mga ito na sina Sunny Boy, 53 anyos, isang construction worker at si Mayan, 42 anyos. Nahuli rin ang parokyanong si Rohel, 46 anyos na kapwa mga residente ng nasabing lugar. Nakuha sa operasyon ang higit kumulang 12.5 gramo ng hinihinalaang shabu na may standard price na 81,940 pesos. Ayon sa PDEA, matagal na umano nilang minomonitor ang naturang drug den. Ini mga nadakop, dati na po ini nag-surrender during the Tokhang, listed ini as na person who use drugs duman sa Saindang Barangay. Ang pinakano talaga niya is engage po siya sa pagpapakal ki illegal drugs at the same time. So mga parakyano niya is pagpapagamit niya ki illegal drugs duman mismo sa iyang harong sa Barangay San Roque, Camaligan. Naging matagumpay naman ang operasyon dahil sa pagtutulungan ng PDEA Catanduanes, PDEA Camarines Sur, PDEA Regional Enforcement Team, PNP Enforcement Group, Camaligan Police at ng Maritime PNP. Matapos basahan ang kanilang karapatan bilang akusado, agad na dinala ang mga ito sa ospital para sa medical na pagsusuri. Muyang panawagan lang sa publiko, lalo na dyan sa mga taga-Kamsur, especially sa Banwaan, Camaligan, maging mapagmatsyag po kita, lalo na po dyan sa satuyang neighborhood, para po masinado ta sa indong kaligtasan. Makiaram po kita, problema po kan illegal na droga, bako lang po yung problema kan gobyerno, kundi problema tapo yan kabos. Kasi kung dahil tapo mapugulan ang paggamit din illegal na droga kan sa tuyang mga kababayan, pwede po ining mag-cause ki iba pang krimen. Samantala, nasa pangangalaga pa ng PDEA Kamsur ang mga sospek para sa dokumentasyon at kaukulang disposisyon. Kasalukuyan pang inaalam ng mga otoridad ang source o pinagkukunan ng illegal na droga sa naturang drug den. Regine Bue, CSN. Kasabay ng nalalapit na Semana Santa, ilang bus company sa Bicol Central Station sa Naga City nagtaas ng pamasahe. Reaksyon dyan ng mga commuter sa pagbabalik ni Regine Bue. Ngayon na papalapit na ang Semana Santa, fully booked na ang ibang bus company sa Bicol Center Station sa Naga City. Ramdam na rin ng ibang pasahero ang pagtaas pamasahe ngayon na peak season. Ang pasaherong si Aljo Belmes, napaaray na din sa itinaas pasahe ngayon. Ang sleeper bus na dating 1,500 pesos ay 1,700 pesos na raw ngayon. May ginib, kaya puan magbiyahe. Graduation kasi ng pamangkin ko bukas. Ewan ko kung makaabot ako.
Paliwanag naman ng Bicol Central Station at mga bus company, hindi umano tumaas ang pamasahe ngayong Semana Santa. Nasa standard tariff pa raw ang kanilang presyo, ngunit may mga pagalaw dito dahil inalis ang mga promo rates. Passenger tayo na nai-misinterpret na nagkakaroon ng price difference, pero hindi naman. Nagpo-promo lang talaga kami ng pag-lean season. Pag peak, syempre, babalik na natin. Di man naglalangko ang pamasahe dyan. Ang gusto sabihin, ang pamasahe yan, si tama lang na tarifa na tinatawag kang LTFRB. Kung sabihin, pag iyan kaya na lean season, tagluya ang mga pasahero, gano'n mo sila na law of supply and demand. Siyempre, pag maluya ang demand, kuyan man, may mga changes na nangyayari. Kaya nangyayari, pag-araw ka ang pagtagluya, ang gabos ng mga bus companies, lalo sa mga ordinary bus, pabarabaan yung pamasahe. Pero pag-abot sa season, pag-araw ka ni kamahalan, ma-election, bagong taon, Pasko, ang pamasahe kyan, tinatama nila, mo sa tamang pamasahe na pitatawag kang LTFRB. Samantala, pumapalo sa 900 pesos hanggang 1,000 pesos ang pamasahe sa ordinary bus, habang nasa 1,000 pesos hanggang 2,400 pesos naman sa aircon buses. Richin Bue, CSN. Nang dahil sa sagian ng sasakyan na napak ang isang kumakandidatong vice alkalde sa isang tricycle sa Libmanan, Camarines Sur. Biktima, wala umanong balak makipag-areglo sa kumakandidato. May ulat si Eli Balbin. Sa video nakuha ng isang netizen, makikita ang itim na pick-up at tricycle na nagkasagian sa Barangay Poblacion, Libmanan, Camarines Sur nitong Abril 9. Lulan pala ng itim na pick-up ang tumatakbong vice alkalde sa Libmanan na si Atty. Ariel Orino. Kalat na sa social media ang video na pangungumpronta ni Orino na inulan ng batikos ng netizen. Sa kwento ni alias Buboy, hindi naman umano kabilisan ang takbo niya nang bigla na lang sumulpot ang itim na pick-up na minamaneho ni Orino. Ang pangyayari po nung mga 9:30 yata po yung mga 9:30. Pag galing po ako ng nung sa mapapasok ng ng sentro ng may sentro ng Libmanan. Tapos pagka po nandito po ako sa may diretso ng Zone 5 ng dito sa may kila Arios. Doon sa may diretso po. Tapos ang katamtaman man lang po ang takbo ko, hindi naman mabilis, hindi naman masyadong mahina. Tapos nabigla po may lumabas ng sasakyan na yung Di ko naman alam kung kay yun kay pag nung inilagan ko na po yung yung sasakyan, inabot pa rin yung unahan ng kunti. Dagdag pa ni alias Buboy, naghihimutok sa galit ng lumabas sa sasakyan si Orino upang komprontahin siya nito. Ang sabi sa akin po, ang sabi ni Atty. Orino, bilis-bilis mo kasi. Anong gagawin natin dyan, paano yan? Paano yan? Hindi na ako kumikibos dahil niya na ako. Nagpapagalitan niya na ako. Hindi na nakuhanan sa video ang aksyon ni Orino, ngunit ayon kay Buboy, sinuntok pa umano siya nito. Nagpunta din po ako sa kanya sa may malapit. Tapos bigyan niya na lang po akong sinuntok ng isa sa may tiyan. Saan ho kayo tinamaan, sir? Dito po. Sa bersyon naman ni Atty. Orino, dahan-dahan di umano ang kanyang pagpapatakbo nang bigla na lang sumulpot ang rumaragasang tricycle. Luway-luway sa naman ng padalagan ko. Intersection nga nito. Crossing mismo. Nadaw ko pa itong babaeng nagtataram na kaskasong kaya ngaya, sir, ang trimobile. So, tinuanan ko sa iyang lisensya. Pinabulaanan din niya ang aligasyon ni alias Buboy na sinuntok siya ni Atty. Orino. Dahil po yan totoo. Sana po yaon niya sa video na nagsuntok ako. Dahil po yan totoo. Napag-alaman ng CSN na napablatter na sa barangay ang nangyaring insidente. Actually, i-blatter ng 10:24 ng umaga, igdiyo. Nyaon niya ng blatter, excerpt igdiyo. According to duman sa respondent, nagkasagian sinda ni Atty. Orino. Tapos, hinagad si driver's license. Tapos, bago maghali garon, nakalag po talaga digdiyo sa blatter. Napigsuntok siya sa may tulak.
tapos dakol ang nakahiling. Ay masama pa rin umano ang loob ng tricycle driver kay Orino at wala siyang balak na makipag-areglo. Sir, ang ano ko lang, sana wag nang mauli sa iba dahil isa pa naman siyang public servants na tumatakbo. Dapat medyo na lang siya. Kung ang ko na lang doon sana kasi kung alam ba pinilit niya na sasabihin ko na lang, di kukunti-kuntihan ko na lang yung sa bayad sa Samantala, sinubukan naman kunan ng pahayag ng CSN ang Comelec Libmanan na may kinalaman sa insidente ngunit hindi ito nagpaunlak ng panayam. Eli Balbin, CSN. Naiulat kamakailan sa Kamsur News ang pagliyab ng isang pick-up sa Lupi, Camarines Sur. Kaugnay niyan ay nagbigay ng tips ang Bureau of Fire Protection sa mga do's and don'ts sa mga sasakyan, lalo ngayong tag-init. Si John Amador sa detalye. May mga sasakyang nagliliyab na minsan ay sa hindi malamang kadahilanan. Kagaya ng nasunog na pick-up sa Lupi, Camarines Sur nitong April 9 na nagsimula ang pag-apoy sa engine compartment ng sasakyan. Ang family driver na si Hil Polvorosa na may alam din pagdating sa mga sasakyan, maigi umanong chinecheck ang sasakyan bago bumiyahe. Sa aking kalaman, bago sumakay ng sasakyan, check muna, tinatawag na blow baggage. Check mo muna yung hangin, yung baterya, yung oil ng kung ang gauge, para kung saan ka pumunta, hindi ka masiraan. Ayon pa kay Polvorosa sa karanasan niya sa pagmamaneho, maaari umanong mga dahilan ng pagkakasunog ng sasakyan ay kakulangan ng tubig sa radiator o corrosion ng mga wirings. Sa aking na-experience sa mga ganyang sitwasyon, ang karamihan nag-overheat kasi minsan nakalimutan ng driver ang ng tubig sa radiator. Yan ang unang-una kasi baka nakalimutan, kaya makita mo minsan na-overheat. Yun naman sa mga nasunog na sakyan, baka sa wiring nila. Ayon sa BFP, maaari umanong maiwasan ang kahalintulad na insidente gaya na nangyari sa Lupi. Mainam umano na i-check up ang buong sasakyan, lalo na ang baterya at wirings nito. Sa BFP, inuuna namin fire prevention muna. Dapat, as much as possible, maiwasan natin na masunog ang mga sasakyan. Tulad nga ng dapat gawin, checkin muna. Lalo na yung engine bay, kasi karamihan doon nagsisimula ang sunog. Yung karamihan dyan na yung sa battery, lalo na kung lost connection, karamihan dyan nagsisimula. Sa mga wiring, dapat kasi sa wiring may mga ginagamit dyan na pambalot na heat resist. Nagre-resist siya sa heat. May tips naman ang BFP para maiwasan ang pagliyab ng sakyan at ang kaligtasan ng driver at pasahero nito. Sa mga may-ari ng sasakyan, huwag nating titipirin ang ating sasakyan. Nakabili nga tayo ng milyon na sasakyan, lagyan naman natin ng pangontra sa sunog tulad ng portable fire extinguisher, meron niya ay yung repellable at yung disposable. Now which is, madali lang naman nilagay sa sasakyan. Tapos, normally kasi bago magkaroon ng visible flame, magkakaroon muna yan ng usok, din maamoy mo. Pag may naamoy kayong ganyan, itabi na ang sasakyan at checkin mo na lalo na sa engine bay. Para pag maliit pa yung sunog, puksaan na natin. Ngayon namang panahon ng tag-init, may mga bagay na hindi dapat iniiwan sa loob ng sakyan ayon sa BFP. Meron tayong dapat na huwag nating ilalagay sa mga sa loob ng sasakyan. Gaya ng napanood na nga natin yan sa YouTube, yung water bottle, o lalo na yung mga power banks, lighter, na pwedeng pagmulan ng sunog. Lalo na ngayon na lumalagpas na tayo sa yung normal na may lagnat, lagpas na tayo dun kaya mas mainit ang panahon ngayon. John Amador, CSN. Bilang ng mga walang trabaho sa bansa nitong Pebrero, bumaba ayon sa PSA, Department of Labor and Employment, nakitaan ng pagdagdag ng employment rate sa BPO, tourism at agriculture industry. Narito ang ulat.
Mag-iisang buwan na sa kanyang current job bilang cashier si Ara Marcial. Kwento nito, mag-iisang buwan din umano siyang nabakante o walang trabaho kaya pasalamat siya na nakahanap agad siya ng mapapasukan. Para po sa pamilya po. Kay puan po ni Papa ko para sa pang-hospital. Kaugnay nito, bumaba umano ang bilang ng mga Pilipinong walang trabaho nitong buwan ng Pebrero ayon sa datos ng PSA o Philippine Statistics Authority. Sa datos ng ahensya, 3.8% ang naitalang unemployment rate sa naturang buwan na mas mababa kung ikukumpara sa 4.3% nitong Enero. Katumbas umano ito ng 1.94 milyong mga Pilipino na walang trabaho. Ayon kay DOLE Secretary Bienvenido Laguesma, may pagtaas sa employment rate sa agriculture sector, tourism at iba pa. Dahil nagsisimula na ang paghahanda para sa mga pagtatanim, no? Medyo nakakita ng pagtaas sa bahagi ng agrikultura, meron din sa bahagi ng turismo at dito sa ating BPO at IT sector. No? So nariyan yung mga nakita natin na pinanggalingan ng mga karagdagang hanap buhay at siyempre yung ating transportation and logistics, lalo na sa panahon na ito. Chris Novello, CSN. Kahit papalapit na ang Semana Santa ay magtutuloy-tuloy umano ang COMELEC checkpoint ng PNP. Aktibidad mas pangpapaigtingin habang nalalapit ang May 2025 midterm elections. May ulat si Eli Balbin. Pinaigting na ng Pamplona MPS ang inilatag na COMELEC checkpoint katuwang ang 9th IB ng Philippine Army. Ang hakbang na ito ay bahagi ng paghahanda ng mga otoridad sa nalalapit na election 2025 at Semana Santa. Ayon kay Police Executive Master Sergeant Jimmy Colikit, 24/7 ang nagbabantay ang kapulisan para sa seguridad ng mga biyahero. Makikita naman natin na yung mga tropa natin sa labas ay 24/7 sila nasa daan at nagbabantay or nag-checkpoint para sa seguridad ng mga pasahero. Dagdag pa ni Colikit, pangunahing tututukan nila ang kaligtasan ng mga pasahero na dumadaan sa Maharlika Highway sakop ng Pamplona. Ang pangunahing tinutukan ngayon ng kapulisan natin dito sa Pamplona ay yung safety ng mga pasahero na dumadaan nga at yung mga posibilidad na pwedeng mangyari na mga krimen gaya ng robbery, theft, and mga salisi. Dahil alam naman natin ngayon na marami ang dadagsa at pupunta nga doon sa mga simbahan. Abiso ng kapulisan sa mga motorista na dalhin ang kinakailangan dokumento ngayong nalalapit na Semana Santa, gaya ng driver license, ORCR at iba pa para iwas abala sa biyahe. Eli Balbin, CSN. Iba't ibang proudly made products ng mga MSME sa Kamsur, tampok sa Feria de Camarines ng DTI. May ulat si Regine Bue. Cacao products, chips na gawa sa root crops, may wine and jam, locally made na hot sauce and chili garlic, at iba't iba pang innovative food products na gawa ng mga micro, small, and medium enterprises o MSMEs mula sa probinsya ng Camarines Sur ang mga itinampok sa muling pagbubukas ng Feria de Camarines Sur featuring delisyoso ng Department of Trade and Industry. Isang oportunidad naman para sa mga exhibitor na may kahalintulad na programa ang DTI. Maliban kasi sa natutulungan sila na makabenta, ay nagkakaroon naman sila ng pagkakataon na maipakilala ang kanilang produkto at inobasyon within and outside Kamsur. Muya, kumbaga, lang kami, house-based, home-based lang na talaga maamang kaming na store, na physical store. Tapos kumbaga artisan lang, kumbaga handcrafted, tapos limited lang talaga ang supply. Dakulang tabang na marina na i-invite sa araw kayo na-showcase man product. Dahil sa trade fair, sa mga ganitong aktibidad, lalo na nung ma-award ako na most innovative ako sa isang radio station, mas lalo pong lumawak. Ngayon po, nagkikater ako sa mga kasalan. Taon-taon isinasagawa ang Feria de Camarines Sur ng DTI Kamsur. Bawat taon ay iba't ibang produkto ang inaalok at itinatampok dito. Ngayong taon, binigyang pansin ang mga pagkaing locally made ng Camarinense. Ito ay naglalayo na matulungan ang mga MSMEs sa probinsya na mapakilala ang kanilang gawang produkto, lalo na ang mga innovative products.
Very positive. Kasi number one, gusto sabihin mas maraming nag-i-engage sa pagninegosyo. And more businesses would be good for the local economy. Number two, marami ring sumisibol ng mga magagandang produkto, very innovative. That's why I'm really excited to taste and really to buy their products. And then number three, makikita mo rin dito yung pagiging innovative ng mga MSMEs. Kasi kung minsan talagang innate sa iba yung passion to really improve their craft, to really improve yung mga products nila, and talagang makikita mo dun yung desire nila to really improve and really improve their skills, their way of producing their products. Kaya sabi ko, saludo ako sa mga MSME, sa local artisans. Talagang pag sinabi talagang Bicolano, Oragon, pag talagang sinabing Camarines Sur, Patibayo. Mayroong higit kumulang 135 exhibitors ang lumahok sa aktibidad. Samantalang magtatagal ang trade fair hanggang ika-14 ng Abril na makikita sa Atrium Robinson's Place, Naga. Richine Bue, CSN. OG na kinalas ng mga taga Camarines Sur at Naga City, binigyan ng twist ng isang kainan sa Naga City, gaya ng sizzling kinalas, kinarma o kinalas shawarma at kinalas pizza. Makitikim tayo sa ulat na ito. Pag nagawi ka sa Naga City at iba pang lugar sa Camarines Sur, isa sa mga must-try na pagkain ay ang kinalas, ang ansang delicacy ng mga Camarinense na napasama pa sa worst-rated noodle dishes ng isang encyclopedia flavors. Hango ang kinalas sa salita sa Bicol, nakalas kung saan literal na kumalas na sa buto ang karne na isa sa main ingredient nito. Pero paano kung sabihin ko sa inyo na maliban sa OG kinalas, in-level up pa ito ng isang kainan sa Naga City? Andyan ang kinarma o kinalas ala shawarma, kinalas pizza at sizzling kinalas. Ang varieties na ito ng kinalas ay ideya ni Chef Randy na resulta daw ng kanyang experimentation sa nakagawi ang kinalas. Actually, ang sizzling kinalas, matagal na siyang na-develop since pag-open namin ng Kitchen Everywhere. Pero pinili namin na hindi lahat ilabas sabay-sabay para meron inaabangan yung mga regular customers namin. Wala raw binago si Chef Randy sa ingredients ng new varieties ng kinalas gaya ng kinalas na baboy, chicharon, noodles, sauce at iba pa. Naka-incorporate pa rin daw ang OG ingredients nito sa kanilang level up version ng kinalas. Gaya na lang ng kinalas pizza kung saan ginawang toppings ang kinalas na baboy, lechon at itlog. Sa kinarma naman o kinalas ala shawarma, ibinalot lang sa pita bread ang kaparehong ingredients at sauce ng kinalas. Sa sizzling kinalas naman, iprinito muna ni Chef Randy ang noodles nito sa kumukulong mantika sa loob ng 3 hanggang 5 minuto. Hanggang sa ilagay ito sa pinainit na sizzling plate at inilagay na ang sahog at sauce ng kinalas. First ever sizzling kinalas. Okay na to. Siyempre, hindi matatapos ang kwentong ito kung walang tikiman. And that's it. Ready na po yung ating pizza kinalas and syempre ang bago ni na Chef Randy, yung kanilang sizzling kinalas. So, the final moment of truth, titikman na po natin ang kinalas pizza and syempre ang sizzling kinalas. Chef, unahin na natin muna yung pizza. Napansin ko, Chef, parang hindi talaga nawala yung elements ng kinalas. Meron tayong egg, yung lechon, and siyempre yung sauce kinalas. Okay, ako na muna, Chef, ha? Sige po. May tayo doon, may chili oil na babagay din sa kinalas pizza. Lasang-lasa mo yung kalas talagang karne sa baboy, Parang kinalas nga, sir. Sarap. Hindi ko kayo nakala na ikinalas pwede maging shawarma. Hindi. O basta, sarap. Sarap siya. Kulang na lang, sir, sabaw talaga. Ito. Actually, hindi ko siya naisip before. Pero gumagawa talaga kami ng innovation ever since, kahit dito po sa Chef Buster. So, yun talaga ang ginagawa namin. Gumagawa kami from the original product, from other products, tapos fusion namin
para mag-create ng isang product. So ganun talaga ang ginagawa namin ever since dito pa sa store. Maliban sa kinalas na gawa sa pizza, sizzling at ala shawarma, nagpapatuloy din daw ang pagtuklas at pag-eksperimento ni Chef Randy upang mas makilala pa ang ibinibidang pagkain ng mga Oragon. Chris Novello, CSN. At yan ang mga may init na balita ngayong araw sa Camarines Sur. Kami ang Kamsur News. Ako po si Chris Novello. Diyos mabalos sa pagtitiwala.